Ayos mga idol, meron malaki. Ayan, no. Nakabawi din. Yan mga idol. Magandang umaga po sa inyong lahat. So, nandito na naman tayo sa uma. Magpapandaw na naman tayo ng bubo trap ngayon mga idol. So, samahan nyo ako mga idol magpandaw ng bubo trap. Bali 14 piraso yung bubo trap natin. Dating spot pa rin yung pinaglatagan natin. Dyan lang. Dyan. Punta dun idol. So, yan mga idol. Maraming salamat sa walang sawa niyong pagsuporta sa aking munting channel. Salamat po palagi sa panonood ng aking mga video. So, papunta na ako mga idol sa spot. Shoutout na lang sa inyong lahat mga idol. At ingat po kayo palagi sa mga trabaho. Sana mayroon ito mga idol. Wala nang pain, dinukot na naman dito mga idol. Dati mga idol, pagpando ko dito, dinukot din. Ayun, dinukot na naman. Ayun yung painan mga idol sa gilid, oh. Sayang. Ito mga idol, meron tayong papandawin. May pain pa mga idol. Wala. Meron mga idol, oh. Hindi lang siya nakaubos ng pain. Mga idol, oh. Ayos na rin. Size na rin ito mga idol. Nakaisa din mga idol. Dito na yung isa natin, yung pang-apat. May pain. Wala mga idol, may pain pa, oh. Okay, stay tuned lang mga idol. Dito banda mga idol, meron tayo. May pain pa. Suka-suka karab na maliit lang. Pakakawalan natin to mamaya. Okay, stay tuned lang mga idol. Pakakawalan natin yan mamaya kasi napakaliit pa. Hindi pa yan pwede. Dito mga idol, meron tayo. May pain pa mga idol, oh. Wala ito. Wala pa doon. Malasin yata tayo ngayon. Yung 6 na pinandaw natin, isa pa lang. Alimango natin. Tumalol yung pang-7 natin. May pain pa mga idol. Wala mga idol, oh. Okay, stay tuned lang mga idol. Ayan mga idol, meron tayo dito. Pang 8 na natin.
Sana may huli. Wala nang pain mga idol oh. Wala nang pain. Ay nako, sinira mga idol. Nakita ko kaagad ang sira. Alimango yun mga idol kasi hindi pinutol yung tali ng painan. Ayan o. Alimango yun mga idol. Mga idol, meron tayo dito pang 10 ay pang 9 natin. May pain pa. Wala na naman ito. Wala. Mayroon yung pang 10. Wala nang pain, tsaka pinutol yung ano. Sigurado dagaan na naman ito. Daga ito mga idol pag ganito pinutol yung painan. Yan o, daga na naman. Meron yung pang 11 natin. Wala, may pain pa. Wala o. Ito yung pang 12 natin. Wala nang pain. Yes mga idol, meron malaki. Ayan o. Yes. Hindi rin lugi. Para sa akin okay na to, kahit isa basta meron. Ayos mga idol. Ito na yung pang 13 natin mga idol oh. Puro suga-suga ko mga idol. Sa taas oh. Tapos ito pang isa. Dalawang suga-suga crab. Medyo good size na to mga idol kaysa kanina sa isa. Maliit pa yung isa kanina, pinakawalan ko na yun. May isa na lang yung papandawin natin. Stay tuned lang mga idol. Ito na mga idol yung pang 14 piraso na natin. Bale ito na yung last. May pain pa. Pero konti na lang yung pain. Parang walang alimang. Meron pala mga idol. Big size. Mga idol, good size na. Yan, mataba. 3 piraso lang yung alimango natin mga idol, pero okay lang. At least meron din. Hindi rin tayo na zero. Hindi rin tayo na zero sa ano, medium. Titin lang mga idol, update ko na lang kayo mamaya pagdating ko sa kubo. Nandito na ako mga idol sa kubo. Bali, tinanggalan ko na lahat ng ano, pain. 3 lang yung alimango natin.
Tapos isang malaki. Yan mga idol oh.